so much. It's a snowing time. Ayan. May tumawag kasi guys, kaya na ano. Oh, I like this. I like this moment. Ito yung gusto ko na magano guys. Nahiyaman ako pero ano, I like this moment na magbablog ng ganito snowstorm. Ayan, dito tayo dadaan. Ayan, I like so much. Ito yung dinadaanan natin guys. So, ayan. Ayan guys, snowstorm tayo. Lumabas tayo ngayon para mag supermarket. Ayan. Hindi ko alam kung anong degree ngayon. Naka snowstorm tayo pa rin. Hindi kasi nag-appear sa aking location. Walang ano, walang lumalabas sa location natin kung ano ang weather ngayon. Hindi nag-a-appear, kaya ayan, mag supermarket na naman tayo guys. Ayan, saglit, aayusin ko muna yung aking parang sobrang lamig. Ayan. Kailangan matakpan yung ating leeg at saka ano, hindi ko rin maakyat yung aking hoodie kasi nga yung aking ano masisira, yung aking bonnet. Oh, yan. Ayan guys. Ang hirap pag-tulak ng postcard sa snow. Ang hirap. Ayan. Alam nyo guys, ano,
Malamig itong bonnet na ginagamit ko. Malamig sa ulo. Depende kasi sa bonnet na ginagamit eh. Ito malamig sa ulo. Ayan. Iba-iba yung bonnet na ginagamit ko. Kaya ano, ito medyo makapal sa tingnan pero hindi siya warm sa ulo. Malamig sa akin. Kaya parang sinisipon na ako. Hindi kagaya yung isang ginagamit ko. 3 o 4, 5 ba itong bonnet na ginagamit ko. Depende sa weather. Ito ngayon sabi ko, ito yung gagamitin ko kasi nakahidban ako. Yung hair ko mapusod. Kaya ayan. Ito na resulta.